Joao, gusto mo kunin kita? Ha? Oo, kinukuha ko. Kinakain ko ang mga batang mahilig magpuyat. Joao, gusto mo kunin kita ngayon? Kakainin kita ngayon? Ha, Joao? Gagawin kitang ulam. Gagawin kitang dinuguan. Paborito ko pa naman ang dinuguan, Joao. Kaya kung ayaw mong kunin kita, kung ayaw mong kainin kita, makinig ka sa mama mo. Pag sinabing matulog, matulog ka, Joao. Hindi ako nagbibiro. Akala mo nagbibiro ako? Ha, Joao? Akala mo nagbibiro ako? Huwag mo akong subukan. Kayang-kaya kitang kunin dyan. Kayang-kaya kitang dalhin dito. Hoy bata, nganong dili man ka mukaon? Dugay pa jud ka matulog. Gusto ka kanunti ka? Unahon ako na imong mama. Basta dili ka mo patuo. Wala na kay mama. Gikaon na nako. Patuo sa imong mama ug papa. Bantay lang kang bata ka. Tambok ka o niwang? Ha? Ganahan kong tambok o niwang. Kaunon ta ka. Magbantay kay ni gabi. Basta di ka matulog, kaunti ka. Bata! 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 Pagkaon na diya, katulog na dayon. Pag umalim mo kaon, ayaw sige pabadlong sa mong mama ug papa. Bata, sabi ng mama mo, ang hirap-hirap mo raw patulugin. Hindi ka raw natutulog ng maaga. Bata, bakit ayaw mong matulog? Gabing-gabi na. Gising ka ba? Bata, bakit ayaw mong matulog? Gusto mo bang
Pupuntahan kita dyan at kakainin ko ang dalawang mata mo. Ha ha ha. Kaya kung ayaw mong puntahan kita dyan, matulog ka na. Sige na bata, matulog ka na. Huwag nang matigas ang ulo bata. Makinig ka sa magulang mo. Bata, pag pinapatulog ka ng mama mo, matulog ka. Huwag nang matigas ang ulo bata. Makinig ka lagi kay mama mo at makinig ka lagi kay papa mo. Huwag nang matigas ang ulo bata. Sige na, matulog ka na. Pupuntahan talaga kita dyan kung hindi ka pa tutulog. Sige na bata, huwag nang matigas ang ulo bata. Matulog ka na. Anak! Ano? Bakit gising ka pa, Yana? Di ba sinabi na sa'yong matulog pero anong ginawa mo, Yana? Mulat na mulat pa rin yung mga mata mo, bata. Pag hindi ka pa natulog, lalabas na talaga ako dyan sa cellphone na yan para kainin ka. Gusto mo ba yun? Kakainin ko lang naman ang mga laman loob mo. At kahit ituka lang yan ay kakainin ko, Yana. Kaya naman, matulog ka na. Gabing-gabi na, nagpupuyat ka pa. Pag sinabing matulog, tulog. Huwag na matigas ang ulo. Dahil pag di ka pa natulog, kakainin ko na talaga mga laman loob mo. At ay bituka at puso ay kakainin ko. Pati ang mga mata mo, pupuputin ko yan at gagawing lollipop, Aliana. Kaya naman, matulog ka na. Gabing-gabi na, nagpupuyat ka pa. Pag hindi ka pa talaga natulog, lalabas na talaga ako dyan sa cellphone na yan para kainin ka. Ikaw din, hindi mo na makikita at makakasama ang mama at papa mo. Kaya kung ayaw mo, matulog ka ng maaga para makasama mo pa ang mama at papa mo at para hindi na kita kunin at kainin. Aliana! Isa! Dalawa! Malapit na ako, Aliana! Kalimutan ilan. Hoy, batang makulit. Hindi ka pa ba hinahandog?
Hindi ka pa ba hinahanto? O baka gusto mong puntahan kita dyan at kainin ko ang ulo mo, ang mata mo, ang ilong mo at ang bibig mo. Unti-unti kong kakainin ang balat mo. Nababalitaan kung palagi ka raw pasaway sa mga magulang mo. Wala ka na bang galang sa kanila? Hindi mo ba alam na masamang hindi ko magalang sa mga magulang at sa mga nakakatanda sa'yo? Ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo na makinig ka sa mga payo ng iyong mga magulang, lalong-lalo na kung inuutusan ka. Alam mo bang gutom na ako? Alam mo bang uhaw na ako? Gusto mo inumin ko yung dugo mo at kainin ko yung balat mo? Uunahin ko yung mata mo kasi hindi naman yan natutulog. Puro ka kasi cellphone. Cellphone ka ng cellphone. Bakit? Sa palagay mo, tutulungan ka ng cellphone na yan. Pag ako pumunta dyan, gigil na ako sa iyo. At gutom na ako. Nababalitaan ko rin na hindi ka madalas kumakain. Bakit? Dahil ba sa cellphone na yan, puro ka gadget. Gadget ka ng gadget. Wala naman yan na itutulong sa'yo. Namamatay lang yung mga mata mo dahil sa radiation na yan. Ako sa'yo, matulog ka na ng maaga. At huwag kang pasaway, bata ka.